Sige lang mo gingon na mong dila kay gahe. Suya lang mo amo a pinakagahe. Among braso ba pinakagahe. Pero kasing-kasing na mo humok di siya gahe. Bisaya ko. Hello guys, what's up? Welcome to my YouTube channel. Katapos lang namin maglilinis. So, excited kami kasi tumawag sa amin kanina na galing pa kami dun sa baba, nagtatrabaho. So, sabi ni amo na aalis kami bukas. So, excited kami guys. Lalabas na naman ng mga kadama. So ngayon naghanap kami ng sapatos dito kasi namili ako ng sapatos kasi para may masuoton ako bukas. So, yan. Marami kasing bargain ditong sapatos. Pili lang kayo ng sapatos, guys. Yan ang kasama, guys. Kaway-kaway naman dyan. Char. Ayan, si Yasmin, guys. So, bye-bye, guys. See you tomorrow. Hello, guys. What's up? Good morning. Kape tayo, guys. So, ngayon, ang oras na. Alas 8:59. So, excited na kami, guys. Lalabas kami. Kasi, parang pupunta din kami dun sa pinupuntahan namin dati. So, mga alauna pa kami aalis, guys. Kaya ngayon nag-prepare kami ng dadalhin namin. Kagabi pa kami nag-prepare, guys. So, sobrang excited talaga. So, ngayon magkakape ako. Kape tayo, guys. Ayan ako kami dito, kabos. Tsaka ito. Ayan. Paborito ko to, guys. Gusto ko itong mga ganito. Chickpeas. Ano ito tawag nito? Chickpeas. Chickpeas. Hummus. Sa Arabic, anong pangalan nito sa Arabic? Hummus. Hummus. Sa Arabic, hummus. Yan. Sarap siya, guys. Ang daming pagkain dito, guys. Gusto mo kumain ng rice or may gulay din kami dito. Pero mas gusto kong kumain ng tinapay. So, yun lang, guys. Bye-bye na, guys. Mamaya na naman. So, bye-bye. Welcome to my YouTube channel. Guys, abangan nyo, guys, mamaya pupunta kami sa deserto. So, hindi namin alam kung kagaya ba ng dati ng pinuntahan namin or dyan lang sa yung sa ang tawag doon, Yasmin? Yung Desierto pa rin. Desierto pa rin siya, guys. Yung dating pinuntahan namin, maganda doon kasi natin dati yung parang nag-hiking. Oo, nag-hiking kami, guys. Bundok. Meron tayo sa gitna sa sarap. Naglapag lang tayo sa sahig. Oo. Doon kami, guys. Pero grabe, enjoy yun, guys. Ng time na yun. So, ngayon, hindi pa namin alam na saan kami. So, desierto pa rin siya, guys. Dito, guys. Wala pa yung desierto ate. Wala pa yung bundok. Hindi nga. Sabi ko, mamaya, I know. Hindi pa to siya, guys. Nagpunta kami dito. Kasi nagbili yung amo namin. Coffee namin. Oo. So, on the way pa mi, guys. So, watch out na lang kayo, guys, ha? Mamaya. Bye, guys. Ilagay natin sa natin. What is the question name? Ha? Question. That Hanggat niya. Puro home, de. Sandwich. Croissant daw yung kanya. Ilagay natin yung lalagyan natin. Ilagyan natin sa natin. Yung parang natin.
natin ang Unit? dito. Dito pa yung kita? Ha? Sukat. Naalala. Sukat. Ba't pinag-inito yung ito may sugar dyan natin ang gusto mo. Okay. Kaya yung sugar ko? Yung sugar. Ayan, Dito na sugar. Ayan guys. دحين اشرب قهوة لازم كذا هذا كم ساعة بعدين نوصل Yasmin. Kaya na maganda. Masyaallah. Wow! Nakalabas. At so fast. Gadi na idiot lapak balin sa wingkida. Oh, malakad na hadahan nagpagamiraw. Kan gid na ba din alat. Tingnan mo yung ano, oh. Wow, ang ganda. Masyaallah, hilok mara. Ano maaari yung engine na anak ko kahinak tiga balat. Mungkin bet na hinak magbibiin. Kaya mo i-alp. Make that pistol pop. That boy Phoenix.